Halika na, te. Ganyan ka maglakad, te, ha? Ilang years na yan, te? 2 years na. Sige. Mamaya, babalikan natin yan siya. 2 years na to, te, no? Okay. Malayo na, kitang-kita na. Uno. Taga saan ka, te? Ano yan? Angeles. 2 years. Dislocation hips. Ang hinihilot. Ayan po ang hinihilot ni Sir Roy Rada. American citizen. Hindi ka nakikita yun. Ikuran lang mo yun. Ray po. Wala rin. Easy mo lang. Huwag mo labanan na. Huwag mo labanan na. Hindi labanan mo na eh. Labanan mo na eh. Relax lang. Hindi pa. Ito ko. Okay na. Pantay na, no? Oo. No? No, pantay na, oh. Pantay na, no? Oo. Isa na lang. Isa na lang. Kunti pa. Pause mo na. Pause. Pause mo na. Uy! Yun! Pantay na. No? Okay. Tingnan natin. Huwag mo na stop. Diretso na. Hawakan mo yung bukol. Hawakan yung bukol na eh. Yan. Kasi yung bukol. Ganun lang yun. Nasa yung bukol. Ang tural yan mo eh. Kasi pero yung bukol sa singit. pagkakabukol niya. Wala. Hindi ka tulad kanina. Ito. Wala na, no? Dislocate din yung tuhod niya, dalawa. Diba nagkatak yung tuhod mo, no? Dislocate pa yung hips. Dislocate pa rin tuhod. Kasi ito dalawa pala injury nito. Dito ka naman. Wala. May isang ka na. Basta boss. Ito mo special kasi ako pa yung gumagawa. Malaking jeep ko nito eh. Nagbayad nga ito ng malaking halaga eh. Kaya nga. Pumasok siya. Nagbayad nga ito ng malaking halaga eh. Talagang gusto niya gumaling ako. Eh kaya nga nung sabi ko, pagdating ko dyan, sabi ko, punta tayo kay ako. Sinama ko na siya. Pumasok ba siya? Okay pa. Sa pasok mo. Easy mo lang din. Huwag mo lang labanan. Huwag kang gigilin. Relax ka lang. Salit. Gagaling yan. Nararamdaman mo ba ito? Wala na. Nabawasan na yung pag-unang tinadam ka lang, parang bugbog na hindi mo maintindihan. Yan. Yun, yung gilid ng spine ko na yun, wala na yun. Tingnan malalim na eh. Gumaan na siya. Pause mo muna. Push. Last. Push. So, na sir, pati 20, basta yung next week ka na. 23, 24, 25, push. Hindi po pwede natin. Pupunta kami ulit. Kung Punta kami siguro 30. Tingnan mo, ikaw lumawak. Hawakan mo na. Nasaan yung bukol? Wala na, no? Wala na yung bukol, no? Itaktak mo lang. Ano paramdam mo, te? Hindi ka tulad kanina, no? Yung parang, yung paa mo parang, yung isa sobrang, bagay, dislocate hips, tapos dislocate yung tuhod mo, eh. Dalawa. 2 years. Tayo mo lang. Wala naman sakit, di ba? Hindi ka naman sumigaw ng malakas. Masakit ba? Kanina, masakit. Masakit.